Hi guys! Welcome to my channel again. Today, magagawa naman tayo ng pizza. Another pizza recipe ng ilalagay natin topping sa ice sardinas. Guys, sana subukan ninyo to. I'm so excited kasi napakasarap po niya. Ayan. So ito na yung ating mga ingredients. Siyempre, yung sardinas. Lego po yung aking gagamitin. And then, meron tayong green peas and diced onions. And minced garlic. Simpleng-simple. And salt and pepper lang ang, ang seasoning niya. So, nilagay ko po yung aking sardinas doon sa salaan. Kasi sasalain ko siya. Patitiktikin ko yung sauce. Kasi yung sauce mamaya ko po ilalagay doon sa isa kong lulutuin na sardinas. Dito din. So, kasi ito po ilalagay natin sa pizza. So, yung kaya hindi ko po isasama yung sauce kasi meron po akong homemade na pizza sauce. So, bali gagamitin lang talaga natin yung isda para sa toppings. Ayan. So, iset aside muna natin at gagawin na natin yung ating pizza dough. So, ito po yung aking pizza dough. Hindi po yan overnight. Yan po ay 5 hours lang. So, 5 hours na proofing. So, iyan. Bali, dalawang pizza po ang magagawa sa doon na to. It's, uh, ano yan? Uh, two and a half cups ng all-purpose flour. Alam na alam ko na po yan. Memor ano, Memor memorize, memorize ko na. Memorize. Memorize, memorize ko na po yan. <laughs> dalawang pizza. Iyan. And then, iyan, atin lang i roll siya. Tapos, set aside natin. Ayan. Ayan set natin yung isa and then gagawin na natin tapos atin siyang tatak- ikakover cover and papahinga natin ng 20 minutes. Ayun, para po mas mag maging stretchy. Ayan, so just tabi lang po natin, tatakpan natin ng sandali. Ayan, then after 20 minutes bulol na naman ako. After 20 minutes, ayan, ating ano na siya, stretch na natin. Actually, this is uh, just a very basic making pizza. So, nilalagyan ko ng uh, baking paper o parchment paper, yung aking uh, tray. Kasi po, meron na siyang scratch and, at ayokong gamitin pag scratch na. Ayan. So, palapadin lang natin kung kung anong kung gaano kakapal ang pizza base mo, eh, nasa sa iyo yun. So, itong sa akin, medyo manipis po siya. Ayan. And dahil alam ko, maganda yung aking dough. So, <laughs> manipis siya, pero ano pa din siya. Fluffy, pagka, kapag naluto na. Ayan. Tinakpan ko lang siya, set aside natin yung pizza dough, yung pizza base, and then lulutuin naman natin yung ating sardinas. Ayan. Nilagyan ko lang ng isang kutsara na olive oil and then mamaya natin ilalagay yung ating sardinas ilalagay muna natin yung ating diced onions ayun isusutin muna natin hanggang maamoy natin yung bango yung aroma ng ating uh, sibuyas and then i-add ia natin yung ating garlic kapag ka mabango na yung ating sibuyas Ayan. So, alam nyo na na ako mag, mag Una ko ang sibuyas. Pero kung gusto nyo po yung medyo sunog ang sibuyas, unahin nyo ang bawang. Unahin nyo po yung inyong bawang by all means, no problem. <laughs> Ayan. Kanya-kanya lang po ng ano, para-paraan lang yung sabi nga. So, nilagyan ko ng salt and pepper yung aking sibuyas. Optional po yun. Kung ayaw ninyong isison, okay lang. So, inilagay ko na yung aking sardinas, yung isda lang talaga. Ayan. And then, gently i-ano natin siya, i natin. Nang ano lang. Ayan. Then, isusutay natin sandali. Then, ilalagay natin yung ating green paste. Ayun. Kasi, frozen po yung paste natin at madali lang po siyang maluto. Pag nainitan niya, luto na. Ayun. So, dagdagin ko pa siya ng salt and pepper. Ayan lang po ang aking seasoning. So, kung meron kayong gustong idagdag, okay lang. Kasi po, yung aking ah uh, pizza sauce, it's a homemade pizza sauce. So, it's very well seasoned. So, talagang natimplahan ko na po siya. So, hindi na kailangan na marami pang timpla sa ating toppings. And besides, marami po akong nilalagay na cheese. So, ang cheese po ay may pagkasalty. So, ayun, malasa din po ang cheese. Kaya hindi kailangan ng maraming seasoning ang ating toppings. Ayan, sandali ko lang isute yan. And by the way, guys, yung matitira, i-stir fry ko ulit ng sandali at ilalagay ko po yung aking uh, bell pepper at gagawin ko pong lettuce wrap. So, another video. Ayan. Hindi ko po ito nilagyan ng bell pepper kasi mayroon na po akong slice na bell pepper para sa pizza toppings. So, hindi ko na po siya isinama dito. Ayun. Hiwalay ko po ang stir fry nito. And then, ko din ng kaunting mushroom yung ating pizza. So, ayan. Napakadali lang lutuin. And guys, simpleng-simple. Uh, simple, pero, very fulfilling. And also, very satisf ano, satisfied ka kapag ikaw ang gumawa. Yung pagod mo, kung napagod ka man, sulit-sulit po. Ayan. Ito yung aking homemade na pizza sauce. So, ilalagay lang natin. Uh, bali, mga dalawang kutsara po yung nagamit ko dyan sa isang pizza. Sa yung 8 slices na pizza. Ayan. So, paikot lang natin. And actually, I know, kung marunong ka lang gumawa ng pizza, alam mo na yan. Yet, that's the drill. You know the drill. <laughs> Paikot-ikot lang. <laughs> Sabi nga ni Sarah, ikot-ikot lang. <laughs> Ayan. Then, ilalagay na natin yung ating cheese. Unahin ko muna itong aking cheddar cheese. Cheddar po yan mamaya po yung ano, yung par parmesan at saka mozzarella. So, ganyan po kaming gumawa ng pizza. Talagang hindi pwedeng hindi marami ang cheese. So, kung ikaw ay hindi masyadong masaya sa maraming cheese, bawasan mo po. Isang layer lang ang ilagay mong cheese. Yung iba, pagkatapos niya nalagyan ng ganyan cheese, tapos toppings, wala ng cheese sa ibabaw. Sa amin, hindi pwedeng walang cheese sa ibabaw. So, your choice po kung gusto mong Kaunti lang ang cheese. Actually, pag na nalagyan mo na ng one layer na cheese tapos ilalagay mo yung toppings mo, okay na 'yan doon sa iba. Pero dito sa amin, hindi pwede kailangan may cheese sa ibabaw. Oh. So, actually, 'di ba ang mga pepperoni, salami, oh, hindi nilalagyan ng cheese yan sa ibabaw, oh. pero dito sa amin, may cheese pa rin sa ibabaw. Oh. So, ang pizza pag ginawa mong homemade, ibig sabihin, kaya ka nagawa ng homemade para masunod ang gusto mo, 'di ba? Dahil kung gusto mo rin yung parang commercial, bibili ka na lang, di ba? <laughs> so, iyon. Kaya pag gawa sa bahay, by all means, lagay mo lahat kung anong gusto mong ilagay, di ba? At kung alin ang ayaw mong ilagay, huwag mong ilagay. So, dito na sa amin sa bahay, I add lot of cheese. Pero, hindi ko po nilalagyan ng kung ano, anong anik-anik. So, all na natural lang. So, yan. Nilagay ko na yung ating sardinas. Ilagay natin sa ibabaw. So actually, pag nalagay ko po, nung nalagay ko na po yung sardinas, nakita ko ang ganda na parang ayaw ko nang lagyan ng cheese para kitang kita yung sardinas. Pero hindi pwede walang cheese sa ibaba. <laughs> Kaya natatabunan din yung ating sardinas. Pero ang sarap po niya, lasan-lasan mo yung sardinas. And then, hindi, wala siyang lansa kasi hindi natin nilagay dyan ang sabaw niya. Pero doon sa isang recipe ko, isa nalagay yung aking, yung sabaw ng sardinas. Hindi ko po yung tinapon. Actually, hindi naman sabaw yun, ba diba? Sauce lang yun. Hindi mo pwedeng higupin yun, di ba? Sauce. <laughs> o yung ano, anong tawag doon? Yung, ano ba tawag doon? Sardinas, ano, water? <laughs> <laughs> Hindi naman yung sardinas gravy. <laughs> And guys, believe me, alam ko kung kilala mo ko alam mo ay hindi ko masyadong kaibigan ng sardinas pero nung natutunan ko siyang lutuin ng iba-ibang luto na inaalis ko yung sauce niya nagustuhan ko na po yung sardinas para lang akong kumakain ng tuna <laughs> walang sauce <laughs> So, yung basta yun lang po ang tekniko sa sardinas. Kasi kung hindi, kung kagaya kita na ate hindi ka rin kumakain ng sardinas. Tapos, ngayon, Uh, try mong gawin yung mga recipe ko and then ma siguro masasubukan mo na rin kumain ng sardinas. Alisin mo lang yung sabaw ng sardinas. Kasi yun ang, yung sabaw po ang medyo strong. Ayun po ang na-realize ko. Kaya ngayon, kumakain na ako at niluluto ko ng the way I want. <laughs> the way I want to. <laughs> so, iyan na po. Luto na. At yan po, ibali po, 190 degrees doon sa oven namin and 15 to 20 minutes luto na po siya. Pero kung gusto nyo medyo sunog ang tabi, ilagay mo doon sa mas mataas, mga uh, ilang minuto doon para medyo parang talagang pizza, galing sa pizza hut. <laughs> medyo sunog ang tabi, 'yun po. Pero hindi po gusto dito ang mais kaunting sunog, so ganyan lang po. Ayan. So, pag nandun na po tayo sa sarili nating bahay, sa sarili nating kusina, pwede na tayo magluto ng pizza na medyo sunog. Kunyari na sa Italy. <laughs> Ayan. So, slice natin yan, pero hindi po po natin pwedeng kainin. <laughs> slice lang natin. Ayan, para lang makita natin yung... Ako talaga, pagka sinerve ko po, ini-slice ko na. And then, mapapansin niyo lagi akong gumagawa ng pizza, wala akong kutsilyo ng pizza. Lagi ko nakakalimutan. Ayan, guys. Ano pa nga mo sa sardinas mo? Cheesy pizza sardines. di ba? Kahit po cheddar yung nilagay ko sa ilalim, talagang very stretchy pa din kasi yung iba po niya talaga. Parmesan at saka mozzarella. Talaga pong ano siya. Stretchy. Ayan. So guys, ibinalik ko muna para sa ating tadam thumbnail. <laughs> so, thank you guys for watching and sana po subukan ninyo ito. At sigurado, magugustuhan ng mga anak nyo maraming salamat at sana po magkita kita ulit tayo sa susunod ko pang mga video hindi ko na po nilagyan ng background na music kasi po uh, ilam, marami na naman pong sunod-sunod na nag-ano sa akin ng CP alam nyo na so thank you guys